What's up mga kablawiks? Good morning. Good morning mga kablawiks. Dito tayo sa mayroong nagnakaw ng kamuti mga kablawiks. Yung mayroong na tingnan mo mga kablawiks. May batang kasama. Hindi yan ninakaw mga kablawiks. Oh! Kamuti yan mga kablawiks. Oh. Bagong tanim na kamuti. Dandan ka bibi. Oh. Oh. Hinay. Hinay kay ligdan ka ba to? Okay na. Mga kablawiks. Ito lang. Ito yung tanghalian namin mga kablawiks. Nagkalot ang misis ko ng kamuti. Tanghalian. Di ko alam pag kumain ba to yung bata namin. Yung pangalan niya Kian. Kasi minsan naghanap ito ng mga masasarap na pagkain. Kaso malayo kami sa palengke mga kablawiks. Malayo. Pamasahe dito papuntang palengke 100 pesos. Kaso malayo. Malayo. Dito kami dinala ng Panginoon eh. Dito kami dinala ng Panginoon para magtatanim kami ng mga iba't ibang gulay. Hindi naman sa mundo ang nakasalalay ang aming mga pangangailangan, kundi sa Panginoon lang. Basta bigyan lang kami ng lakas ng Panginoon. Kakain lang. Mga kablawiks, itong mga pangyayari dito sa mundo ngayon, parang yung mga pamamahala. Uy, malaki. Malaki yan. Hindi na natin maintindihan yung mga balaod. Balaod. Tinatawag na balaod. O ano yan sa Tagalog? Roll. English di ay roll. Putol. Uy. Naranasan nating gutom. Yan. Kaya magtatanim lang tayo ng mga gulay. Dito kamuti mga kablawiks. Para makakain, meron tayong makakain oh. Yan kamuti. Bakit hindi ka nagdala ng ano? Gamay lang. Bakit plastic mo yung dinadala mo? Pagpalain itong nagtatanim ito yung papa namin, si Papa William. Shout out Papa William Litrada. At saka Mama Monica Litrada, mga mababait na magulang. Wala akong masabi. Mahirap man pero mahirap physical pero mayaman naman sa spiritual. Mayaman naman sa mga mabuting gawain. May mga tao kasing mayaman sa physical, sa anyo, pero tingnan natin yung mga spiritual nila. Spirituhanong aspito sa spirituhanon. Walang laman. Kahit magbigay, hindi lang makapagbigay para mapasaya yung kapwa niya. Sabi nga ng Panginoon, mahalin niyo ako. Mas taas pa sa iyong sarili.
At saka mahalin niyo yung kaibigan, kapwa mo tao pa gaya ng sarili. Isa naman yung pagmamahal. Pag sa pagbigay lang hindi kaya. Yung sa pansariling interest lang, hindi masiyahan yung Panginoon yan. Kaya tinuturuan tong anak ko na magbigay. Dudong, magbigay ka sa mga bata na hindi na walang makain. Pag mayroon ka, gaya yan, yung hinawakan mo, magbigay ka, ha? Amen? Amen. Oh, tanggapin mo. Tanggapin mo yung bigyan ka ng kapangyarihan ng Panginoon. Tagaan ka kaalam sa Panginoon. Amen. Greatest anointing. Amen. Greatest ounce of atmosphere. Amen. Kaalam. Amen. Kusog. Amen. Kaabtik. Amen. Abundansyang panginabuhi. Amen. Espiritual nga panginabuhi. Material. Amen. Endurance. Kita. Safety. Amen, amen. Amen. Ginoo. Hmm. Tata. Papa. Magsasabihin na to yan. Ha? Magsila. Oh. Bakit iniwan mo yung sinilas mo? No. Bibi. Ay, may baka sa taas, mga kablawix. May baka. Uy! Uy, nadadapa. Yung mag-ingat ka kasi. Dandahan lang. Huwag kang magbilis. Kasi lahat na nagmamadali, madadapa. Dapat dandahan. Ha? Ang laki. Ang laki. Lalaki. Ang laki. Maraming salamat, Panginoon. Uy. Laki yan, oh. Maraming salamat. Oh, ops. Natatabunan ng ulo, malalaking ulo. Yeah. Natatabunan ng malalaking ulo. Ah. Thank you, Lord. Pagpalain yung nagtatanim nito, yung magulang namin. Papa William, Mama Kim ko na si Chay at saka Chichi at saka Chris dyan at saka muna pagpalain mo sila, Panginoon. Bato. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Ay, malaki. Laki. Kung anak pa. Oh, ito sa'yo to. Mamaya mo kainin, ha. Pag maluluto na, hindi mo na kainin ito ngayon kasi hilaw pa. Pag maluto na kainin mo, ha. Pusan na. Oh, pusan. Ilagay. Ato. Dito ilagay natin. Papa. Ilagay natin, ha. Dito. Papa na apa. Mama. Oh. Na apa. Oh. Yan. May ito lunan ka. Uy! Ito yung kamutihan ng aking magulang na si Papa William Litrada at saka Monica Litrada. Yung apelido ng mama ko sa pagkadalaga, Tirambulo yan. Monica Tirambulo. Kaya ako ang anak nila dalawa, Litrada, kasi susundin yung apelido ng ama. Litrada ang aking pangalan. Ito yung pangalan ko, mga kablaw. Pangalan ng aking anak, Kian. Litrada yan. Saan yung ano? Saan yung ano mo? Sinilas. Ha? Ato. Ha? Ato. Kunin mo. Ha. Kunin mo, baka matutunog ka. Mata dili. Matutunog ka. Kunin mo yung sinilas mo, matutunog ka na. Pasensya na kayo sa aking Tagalog, mga kablawix, kasi may halo ng Bisaya, mga kablawix, para maintindihan ng aking anak, mga kablawix, na